Hi guys! Welcome to my channel! So ayan guys, medyo kumukulong-kulong pa at maulan ang panahon today. So nagbablog muna ako for a while na how to cook or magbablog muna ako for now ng food vlog. So yung mga pagkain sa probinsya, if you don't know how to cook ng mga kung ano-anong pagkain na masarap dito sa province, you may watch my channel and I will upload anything na lutod namin dito sa province. So, thank you for watching my videos, for liking my videos, and for subscribing. I appreciate it. Sana more subscriber pa po. And mahirap mag-vlog, honestly. Pero thank you for watching. Nakachera ang probinsyana. Good morning, light. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Morning guys. So, meron kaming ampalaya. Yan. Magluluto tayo ngayon ng mais na may dahon ng ampalaya. So, ayaw ni mother na tinatanggalan siya ng kaya dapat leaves tatanggalin natin. Isa-isa. Yan ang aming ampalaya. Ganda-ganda. Yan, may mga bunga na siya. Pina-plastic para hindi sila masira. Kaya na ilalagay sa sa tawag dito ating mais. Nagwawala na yung mga doggy ko. Nakita na nila ako. Okay, so nakatipid na tayo ng 10 piso or 20 pesos. Pag nasa Manila tayo, bibilin mo to. 10 peso din to, no? That's the advantage of living in province. Ayan, hugasan ng ampalaya. Since malinis naman to, galing sa aming garden, hindi namin to inisprayhan. Okay lang yung light hugas. So, magluluto na tayo. Painitin ng kawali. Habang nagpapainit, lutong probinsya, gagawa tayo ng mais. Gulay na mais with ampalaya leaves. Mainit ng kawali, lagyan ng konting mantika. Na di nawawala, bawang, sibuyas. Pampasarap, shrimp. Lalagyan natin siya ng pork. And meron tayo dito nung pinag-anahan na ulo ng shrimp. And ang ating ampalaya. At syempre ang mais. Yan. Right. Bawang. Ihulog sa mainit na mantika hanggang sa mag-brown siya. Konting brown lang naman. Sibuyas. Yes, sibuyas. Ihulog ang karne. Lagyan ng asin para maglasa na siya sa karne. Mali sarap. Shrimp. Shrimp. Say shrimp. Shrimp.
sarap. Sarap, baby. Ang aking madaldal na Ryan. ang mais. Mais pa more. Halo-halo. Nanonood ikaw. Luto ka pag big girl ka na. Luluto ako, magic sarap. Luto ka paglaki mo? Magic sarap. Tingin na. Magic sarap. Magic sarap. Yan. So, yung pinagbabadan ng ulo ng shrimp para mas malasa. Malambot na tayo kaya kailangan may mainit-init na water. Pining ng water. Init. Asan ang apoy? Para maboil. Sarap oh. Tita na. Next, fresh ampalaya leaves. Sa mahinang apoy, halo-halo. Pwede nang patayin ang apoy para daw hindi maging overcook yung ampalaya leaves. Our finished product. Yum. So guys, no rice policy ako for this week. And next week kasi may wedding tayong a-attendan. So this is perfect. Kahit di ka na mag-rice. Yummy.